Lizard. Mama, look, a lizard. Mama, look, a lizard, Mama. Mama, look, a big lizard. Kaya ko na idol ang pag-iwan. Balik ko sana ako. Unggap mo. Ano? Sige, idol line ako idol mahal. Idol. Idol. Diyan una lang. Iyo, sige. Mga alas 4 idol. Anong oras ka mo kaulit sa bagay? 9. Wala masasabi ka nito. Yang kuning dinala kuning dinima. Ayan, so anyway, so una po alaw din Sabado. Tapos, para inaapos sa tuyong mga bisita, palagpakan po natin sila. Dahil sila ang magbibigay sa atin ng kasiyahan ngayong hapon. Dahil yan ang isa sa kanilang mga advocacy, ang kanilang feeding program under Adapt Iba. Nakulaon ang samuyang pasasalamat sa nag-sponsor kay inyong feeding program dahil kabilidad. So with this, di ko na po pagparapahaluyon. We welcome you all and sana po this will not be the last. We are looking forward for more partnerships, especially dito po kay Kuya KHOL and Kuya Bot. First, they plan for that. Inisip nila kung anong pwede, kung sino at saan nila ikakandak ang kanilang mga activity. And then they help each other, kaya nagkaroon po sila ng chance na mapili ang Mapulang Daga Elementary School. Not just Mapulang Daga Elementary School, but the whole community of Mapulang Daga. Dahil every time na may activity po, grupo talaga kayo. We help each other. So mga bata, mga aki, from kinder to grade 6, palakpakan po natin yung ating mga bisita sa hapon ito. Dahil sila po ang magbibigay kasiyahan sa inyo ngayong hapon. So thank you so much po. Sana po uulitin. Maraming salamat po kay Ma'am Principal. Sige. May tarap-tarap niya po. Ang sukulat ko bro.
Radyo. Ano may balawatan? Sarong kilong bango. Ay, ay kami mangyayari ang sa muyang very programa kung bakit dahil po hindi po sa mga kaibahan kami as in sa samuya yung mga followers. So, kapag inutatabi ang mga pagana naka-video kita, muyami, pasalamatan, tapos na, nagtapan. So, inumin na po yung pulo kapag. Ayan na, maraming salamat po, Idol Banitay. Ayan, from Piliin. Joe Anyonepo, Idol Rex Canio, Idol Sam Abalos, Idol Gina Hao, and Idol J.R. Cabinets, Idol Myrie Billion. So, ayan. Ito po sa mga in-kind, muli man po mga idol, susabuyan man isang mga followers me with letter G. Ayan, nagpadali po mga idol sa letter G. Idol Franz Miniviers, Idol Boyet Batpirona, Idol Maris Ryan, yung MR, 5'8", sportswear. Nag-sponsor kayo mga idol, kasubuyan uniform. And motorcycle sports. Yeah. Motorcycle. Yes, Idol Jerry Porciman, Idol Ben Amordo, Idol Christian Banyadera, from Ramura po yung mga idol, Idol Johnny Barnedo, Bakakay, Uranon Brad, Idol Josephine Banyanes Binamina, Idol Boss Duel Billiet, and Idol Hiner Batalia, and may pangamon po si Idol Sherry Barbaneta. And of course mga idol, i-introduce ko man sa po yung first lady. Ang sa po yung mahal na atong tabi, Joby Barneto. Pinang ni Kuya KHOL ang partner. Ayan na mga idol, eto na po yung papiling program natin. Nagsimula na po yung ating kainan. Siyempre tapos na po yung ating programa. And salamat mga idol sa lahat ng tumulong kay Kuya KHOL and Kuya Bot para maging masaya at successful na naman yung ating feeding program here in Mapulang Daga, Bakakay, Albay. Maraming salamat. Kuya na tabi mga idol, pauli na kabikaan, hali tabi sa Mapulang Daga. So kaibahan mi tabi dyan si Kuya Bot, si Idol Kuya Disoy, ang sa kuyang mag-ina, at si Idol Gary Binosa. Yes, ang sa tuyang bangkero.